Ito yung 2-in-1 port. Nasa gilid. Ito 2-in-1 port. Ito ano? Tingnan nga. Close yan eh. Tingnan nga. 4 and 3 port ba yan? Tapos 18-1 port ano? Ano? Ito nga yan. 4 and 3 port. Pero itong side na ito, kapit natin ng kahoy. Ngayon ang area na itaglira mo, ito lang oh. Pakuha naman ng 3/4, tapos 3/4 na plywood. Yung kunin mo nga ay man yan. O magkagano nga, isa pa. Kunin mo isa. Magkaganyan yan. Ayan o. Ayan yan o. 8. Ayan. Ganyan yan. Kaya ang kwan mo, ang taglira mo nito, pwede na makita dyan o. Size lang yan o. 5. Oh, size na halos sakto yo. Saktong size. Kita ba? Sarap. Wow! Red horse kaya no? Red horse. Magandang araw mga Kaps at welcome back sa ating mga woodworking projects. Ayan, na-finish na itong dining table na ito, no? Nahimas na ng nahimas. So mag-wood stain na tayo, pero isasabay muna natin itong mga
Nabili natin itong stainless na itong hindi nagkakamali, nasa around 100 pesos. Check nyo sa Lazada. Lagi ko na lang yung link sa description para ma-check nyo. Kasi dun sa mga maraming wine glass, so napaka useful nito, at saka may di-display nyo ng maayos yung inyong mga wine glasses sa bahay. Hindi yung nakatago lang sa sa mga aparador, binubukbok o inaalikabok.